Sa mapagpalang araw muli sa inyo mga kapatid. Sa umaga pong ito ay atin naman pong pag-uusapan ano po ba ang mga basic construction tools na dapat hindi mawawala sa loob ng inyong bahay. Ito po ay ating magagamit madalas sa ating mga pangangailangan sa loob ng ating tahanan. Pero bago po tayo magsimula, intuhan muna natin. Naranasan nyo na po ba na minsang may nasira na mga gamit sa loob ng inyong bahay? Naranasan nyo na po ba na minsang may natanggal na pako sa inyong cabinet, may natanggal na pako sa inyong mga pinagsasabitan ng inyong mga kurtina? Naranasan nyo na rin po ba na minsang tumulo ang tubig ng inyong gripo? Naranasan nyo na rin po ba na minsang lumuwag ang switch ng inyong mga ilaw? At ng iba pang mga gamit sa ating loob ng bahay na nasisira, ngunit wala po tayong magamit na mga tools. Ano po ang madalas na nagiging resulta nito? So ang madalas po nito, naghahagilap tayo, nanghihiram tayo sa kapitbahay, o kadalasan po ay hindi na rin po siya nagagawa, di na rin natin po naayos. So malaking bagay po kung meron po tayong tools, no, yung sarili po nating tools. Tapos ang nangyayari po, pagka tayo madalas na nanghihiram sa ating mga kapitbahay, ay yung hinihiraman din po natin ay naiinis na. Kasi every time na may kailangan tayo, nanghihiram na lang tayo. So ang mangyayari minsan, kadalasan, ay tinatanggihan tayo. Sinasabi, wala. No, kahit meron po, sinasabi kadalasan ay wala. So ano ang nangyayari? No, nagiging simulan pa ng hindi pagkakaintindihan ng mga magkakapitbahay dahil yan sa mga basic tools na wala tayo sa loob ng ating tahanan. Malaking bagay po yun. Naranasan nyo na rin po ba na minsang gagamitin nyo na po ang inyong tools ay wala po. Wala po kayong magamit kasi nasa hiraman po. So ang nangyayari po ay naiinis kayo, no? Nagagalit kayo dun sa mga nanghihiram kasi yung kadalasan, yung iba nakakalimutan isoli ka agad. So napakalaking bagay po na meron po tayong sariling tools. Basic tools na ating magagamit sa ating mga pangangailangan o mga repair na mga tagli ang repair sa ating tahanan, hindi na po tayo kailangan pang maghanap ng ibang gagawa, kundi tayo mismo na ang gagawa. Sa totoo lang po, ang skills ay madali pong matutunan. Ang importante po ay meron po tayong gamit na ating gagamitin upang masimulan ang mga gawain. So may anim po na basic tools na narito po ngayon sa ating listahan na ating kailangan na kailangan sa loob ng ating bahay. So magsisimula po tayo, number 1. No, pasok sa listahan natin sa number 1 ay ang martilyo. So alam po natin na ang martilyo ay napakarami po ng paggagamitan niyan sa loob ng bahay, no? Kahit po minsan na lumuwag lang yung bisagra po ng ating mga pinto, no? Pag lumuwag po ang bisagra ng ating pinto, ang tendency po noon, no? It's either na natanggal po yung screw o meron pong mga parte na umangat doon magmula sa kanyang pagkakadikit. So maaaring kailangan nating pupukin bago natin ibalik ang screw, no? Maari din po minsan kahit sa simple pong mga sabitan natin natatanggal, no? May iba po kasi na hanggang ngayon conventional na pamamaraan pa rin po ang ginagamit nila sa kanilang mga sabitan. Gumagamit pa rin po sila ng pako. So malaking bagay po ang martilyo. May chance din po minsan na meron tayong kailangang i-repair o pukpukin, no? Napakalaking bagay po na meron po tayong martilyo sa loob ng bahay. Actually po ang martilyo po natin ay may mabibili po tayong murang martilyo. Mga nasa 200 or below lang po ang halaga po ng martilyo. Kailangan po nating mag-invest para po sa ating martilyo. Kasi po kung halimbawa kailangan na kailangan nating ayusin tapos wala tayong gagamitin, so ang mangyayari po niyan, no, nanghihiram tayo. Kung hindi man po tayo manghihiram ay tatawag na lang po tayo ng mga karpintero na gagawa po ng ating i-repair. Pero kung meron tayong martilyo, tayo na lang mismo ang gagawa po noon. So ang nasa listahan po natin sa ating number 1 ay martilyo.
Ang susunod po na kailangan po na tools, basic tools sa ating bahay, sa ating listahan, number 2 ay ang pliers. So ang pliers po ay napakarami rin pong paggagamitan po niyan sa bahay. No, halimbawa po yung mga wire, yung mga alambre. Ayan po. May mga instances din po na yung mga tornilyo po natin, no? Ginagamitan na lang po natin siya ng pliers imbis po ng wrench na kailangan po natin, no? Meron din po minsan na may hahawakan tayo na isang bagay na hindi kayang hawakan ng ating kamay, gagamitan po ng pliers. So malaking bagay po na meron po tayong pliers. Sa electrical, sa plumbing po, magagamit po natin yan. Sa carpentry, magagamit din po natin yan ang ating pliers. No, even masonry po, mangangailangan po tayo ng pliers. Even sa plumbing, kailangan din po natin yan ng pliers. So yan po ang listahan po natin. Number 2 is pliers. Ang pangatlo naman po na pasok sa ating listahan ay ang screwdriver. So sa screwdriver po natin, meron po tayong dalawang klase ng screwdriver. Ito po yung Phillips screwdriver, no? Kung makikita po ninyo yung nakapakross, no? Nakapakross po na Phillips screwdriver po yung makikita nyo sa kanyang tip, no? Na nakakross. Tapos meron po yan isa, yung flat screwdriver. So yung dalawa po na yun, may nabibili po na screwdriver na ano, nababalahan po yung natatanggal po yung kanyang tip, babaliktarin mo lang, no? May nabibili pong ganun. Kung ayaw nyo pong bumili ng dalawang piraso, may nabibili po no na naka-double purpose siya. Pwede po siyang gamitin sa flat screwdriver at saka sa Phillips screwdriver. So alam naman po natin sa panahon natin ngayon na kadalasan po sa mga paggamitan po natin ay naka-screw na po, no? Bihira na po yung gumagamit ng dipako, no? Madalas po screwdriver naka-screw po. So kailangan po natin ng Phillips screw at saka flat screw. So ngayon, dadako na po tayo sa ating listahan sa number 4. Ayan po. Ang number 4 po natin pasok sa listahan sa number 4 ay ang lagari, no? Ang lagaring bakal. Ang lagaring kahoy, lagari para po sa kahoy, no? Pwede po 'yan magagamit natin sa pag may puputulin tayong kahoy, no? Kadalasan po ngayon gumagamit pa rin po tayo ng kahoy, no? Sa ating mga plywood, no? Kailangan po natin patabas doon ay lagari. Sa mga pag-repair po ng mga cabinet, no? Pag may gagawin po tayo ng mga boxes, mga plywood, mga coco lumber po na puputulin, no? Sa panahon po natin ngayon, sa totoo lang po talaga, kung tayo po ang may-ari ng lagari, tapos bago pong hasa, tapos hihiramin lang ng hihiramin, ay aminin po natin sa sarili natin na nakakainis din po. So dapat ganun din po yung mga kapatid po natin, no? Isipin po natin na makapag-invest tayo ng gamit natin kagaya ng lagari. Yan po ay magagamit po natin sa maraming pagkakataon, no? Kung tayo po ay mga ilangan bigla ng lagari, hindi na po tayo manghihiram. Hindi na po tayo mapapaya sa mga kakilala po natin once na tinanggihan tayo, no? Alam nyo naman po na meron, tapos sasabihin na ay wala, wala dito, nandun sa ganyan, nandun sa ganun. So, nakakapagsama din po ng loob. Pero dapat po nating isipin na kailangan din po talaga natin na magkaroon tayo ng ating sariling lagari, no? Mura lang po ang lagari ngayon. May nabibili po na lagari. Mura pong mabibila ng lagari ay kung makikita po ninyo dun mismo sa may mga naghahasa ng lagari. May nabibili puro na halagang tig 120 lang po na lagari. May magagamit na po tayong lagari sa ating loob ng bahay. Ayun, dadako naman po tayo sa ating number 5. Ang ikalima sa ating listahan ng basic tools na kailangan natin sa ating loob ng bahay. No? Pasok sa ating number 5 ay ang katala o ang adjustable wrench. So, ang adjustable wrench po, kadalasan po niyan, ginagamit po natin yan sa plumbing. Mostly po sa gripo,
sa mga fittings nung lababo, sa fittings ng CR. Yan po, even po doon sa ating ano, sa ating mga LPG, kung makikita po niyo yung ilalim noon, ginagamitan po 'yun ng katala o ng adjustable wrench, no? Napaka-importante po na magkaroon tayo ng katala. Halimbawa po, this oras ng gabi, bigla pong nasira o sumirit po ang ating tubig. Once na sumirit po yan ang tubig, tuloy-tuloy po yan hanggang umaga. Napakahirap po magpatay ng tubig, lalong-lalo na po kung wala tayong adjustable wrench. So, ganun din po, mura lang din po ang adjustable wrench. Nasa sa inyo po yun kung gusto nyo pong bumili ng mahal, kung gusto nyo pong bumili ng mura, pero meron pong mura para just in case of emergency na meron po tayong magagamit na adjustable wrench. No? Sa mga ditornilyo, kung may mga lumuwag na tornilyo po sa inyong mga gamit sa loob ng bahay, no? Sa mga lamesa, pagka may mga lumuwag po, kasi meron po na mga lamesa po ngayon na nakatornilyo po yung ilalim. So pag yan po ay lumuwag, kung meron po tayong tornilyo, anytime po na gusto nating i-repair ay magagawa na po natin. Yan po, pasok po sa ating number 5 ay ang adjustable wrench. Padako na po tayo ngayon sa ating number 6. I-estimate ng sukat ay ang ating steel tape o ang metro. No? Kailangan po natin ang metro upang halimbawa sukatin gaano kalapad ang ating bintana, gaano kalapad ang area ng ating bahay na halimbawa bibili po tayo ng tiles, kailangan po nun meron po tayong metro, no? Gaano po ba kahaba ang wire na gagamitin, gaano po ba kahaba ang tubo na ikakabit para sa ating plumbing, para sa ating water line. Yan po, gaano po ba kalaki ang pinto ng bahay na ating bibilhin. Ayan po, although may mga standard size po ng mga pinto, pero may mga pinto po na pinapasadya, lalong-lalo na po sa mga yung nakatira po ay medyo po matatangkad, nagpapasadya po yan sila ng pinto. Kung gaano po kalapad ang mga partition, kung gaano po kalapad ang hallway na ating ipagagawa sa ating bahay. Ayan po, kung gaano po kalaki ang plywood na ating itatapal para sa ating repair. Yan po, napakalaking bagay po na meron din po tayong metro. No, ang ganun din po ang metro po ay hindi po yan may nabibili po niyan natin 100 plus. Minsan nga po ay may nabibili lang po nang wala pa pong 100. Yan po. Yan po yung mga basic tools na kailangan po natin sa loob ng bahay, no? Makakatulong po sa atin sa ating pagre-repair. Makakaiwas pa tayo ng abala, no? Hindi na po natin kailangan pa na magtawag pa ng mga ekstrang manggagawa kung meron po tayong mga basic tools na ating gagamitin sa ating mga basic na mga pangangailangan sa loob ng bahay. Sa muli po, maraming salamat mga kapatid. Dalangin ko po na ang video ito ay nakapagdulot sa inyo ng kaalaman at inspirasyon sa ating mga araw-araw ng mga pangangailangan at gawain sa loob ng ating bahay. Sa muli po, ito po ang inyong kapatid, Jude Rius. God bless.